Okay, dito na tayo. Dito tayo for the next 3 days. Pinaganda na nila mga magka-camping dito, mga tents diyan. Yung mga kiddos dito naman. Tour ko kayo sa loob. Ito. Ayan, luwang. Dito yung mga kids. Kung gusto nyong matuloy dito. Electric fan, may soft bed ka na, may duyan. Pero yung duyan natin ilalagay natin dito mamaya, or sa labas na lang, mas maganda. Yan. So mamaya natin pasok yung bag. Yan yung service pang hatid sundo. Bago yan, brand new. Bonsai 25. Ito, kung gusto nyo mag bonfire o gandang pang inuman. It is beachfront. At bagong renovated na dining hall nila tatay. Dumuwang na. Dito tayo mamaya. Joke natin. Luluto niya na agad lahat? O yung 1 kilo muna? Ano ito, baka o kalabaw? Baka? Ano kasi na ano na yan, kumbaga na freezer ko na na sa tumulo na yung mga tubig. Ayo pangit ang kalabaw na nilaga. May oo. Pang pigar-pigar lang. So tara na, arat na. Ulan. Kaya tayo, lunch tayo. Alright. Dami, bulalo. Buwasan natin, napadami. Yan. Okay. Wow.
Anong sinasabi ni Kuya Raymond na bawal na daw bangka dyan sa may fish cages? Yung sila. Sila, bawal na sila Mag-iwan dyan yung Bawal na bangka nila. park dyan. Bakit? Paano sila pag aalis sila kung may emergency? Ano, hatid nila ng ano dyan, service. Bakit ganun na ini-implement na nila? Kasi marahil wala ka pa ng bangus. Ah. Nagko-complain yung may mga may-ari. Malambot na rin, ano? Okay na din. Kung sa amin pag ganito, sahod. Sige, sa akin na yung pulutan, bulalo. Madaling araw, bibili na ako mga alas 2 ng madaling araw para fresh pa yung bagong katay. Pagdating sa bahay, gulog ng konti, alas 8. Yun, iluluto ko na sa uling din. Alas 6 ng gabi, matatanggal na talaga sa buto niya yung Kalas buto na, laman. Oo. Pero sila G-Paul, ito yung paborito nila, yung sebo niya, yung yung mantik. Taba niya, Oo. yung masarap eh. Masarap po nga din pag Lalo na yung nung pumunta kami ng saan ba yun? Sa Tagaytay. Napakasarap ng doon. Ang inambaka nila. Yun, yung Batangas eh. Specialty nila. Yung kasi malulusog yung lupa doon. Batangas, masarap yung mga baka doon eh. Akala ko nga, pare-parehas lang yan. Ako, naglibre yung pinsang ko sundalo. Ang sarap! Pag magkataba ang baka, masarap. Kaya, Malapit kasi sila sa bulukan eh. Kaya yung mga damo na kinakain nila. wala nang pa. Iba naman, patingin eh. Pid. Maganda yung damo. Yun na. Pupunta tayo doon sa may batuan doon. Pero may naliligo, may naglalambat din. Masamahan niyo ako. At mukhang uulan pa. Let it rain. Gamit natin si Goldie. Oh. Ito. Try natin mag-fish dito. Hopefully hindi mahulog ang cellphone kasi hindi rin natin nadala yung waterproof case. So, magpabasa tayo. So ilalagay ko muna to sa bag ko. Diyan na po ang malakas na ulan. Lalim.
motor. Ano to? Oh. Oh. Day 1, 0. Pusa. Zero tayo ngayon. Day 1, 0. Kasi nakapag-umpisa na tayo bandang alas 10 na. Nakaswing. So hopefully tomorrow makabingwit tayo, makakahuli. Try muna natin sa umaga dito sa harap. Then lipat na lang tayo sa likod pag wala pa rin talaga. Pag wala pa rin talaga, pili na lang tayo ng isda. try muna. Kasi balik na tayo sa bahay. Konting cast pa, ilang casting pa lang. Tapos pag wala talaga, huwag nang pilitin. Okay? Ayan. Nakabili tayo ng ano. Wala man lang tayo nabingwit. Nakamura tayo. May mga pumalaot. Kakarating lang. Nakamura tayo ng pambili ng tuna. Ito. Look at that. Ayan o. Ang laki. Ang laki. Oh. It's massive. Look at that. Ayan. Daming manok. Ang sabong. Pero may kakaibang manok doon, no? Oh. Ayun, oh. Oh. Siya pupunta eh. Ayun. Ihaw tayo. Lingus. Okay yan. Bata yung huli kanina kaya ito na lang. Spilling over the fire. At
Ito na po, binaliktad na po natin. Umpisa na. Oh. Iyaw na bangus. Quick fire. Medium rare. Medium rare. Tapos nandito yung bulalo. Ayan, yung ribs na binili natin kaninang madaling araw. So, na-zero tayo ngayon sa pamimingwit. Okay lang yan. Okay lang, oh. Bangus. Sariwa galing benta ng mga tao dito. So, day 1, first night. Well, it's time to say good night. First night. It's a hell of a day. Zero catch naman sa ating pamimingwit. But it's okay. May benta naman silang bangus dito. Dami nilang bentang bangus. So, dito na ako sa aking hammock na may kulambo. It's awesome. Very comfortable. Alright, see you guys tomorrow. Mga tropa, tomorrow na. Kung sino mang siguro may darating bukas na mga kasama natin. Okay, good night.